Good evening, welcome to your upper Zoom prayer gathering every Wednesday. Good evening, Sister Josie, Jai Angel, Faith, Kita Pepot, Giselle, Pastor Dave, Alden and Jasmine, Bench and Family, Allison, Joshua Napogi, Carl Raymundo. Tita Faye, good evening. Good evening po. Hi, Justine, good evening. Good evening. Good evening. Good evening po. Magandang gabi sa inyong lahat. Ano ba ang mga ulam natin ngayong gabi? Same. Pasta. Anong ulam daw? Same. Yes. Alright, so i-share ko lang itong ating sandali lang po. Ayan. Okay, upper zoom. Okay. Okay, and all right, so welcome to the Upper Zoom Prayer Gathering and pray support and prayer request. Let's start with Tita Faye and Justine. Good evening. Good evening po sa inyo, Tita Faye and Justine. Start po tayo sa inyo. Pray support po. I praise the Lord po the May and Ben arrived in Manila, and then yesterday in Cagayan de Oro, safe and sound. My prayer request is that God will be with them and give them wisdom in what they need to do. Mm-hmm. The Lord. Amen. Hi, Tita Bing. Good evening. Tita Grace, good evening. Kita-kita eh. Hindi ka narinig ni Pastor. Good evening. Good evening sa'yo. Nice to see you. Okay, Justin. Any prayer request or praise report? Linda, how are you? And you are perfect. Yeah, we have Seth, prayer. God will keep my grandparents safe while they're traveling. Call you back. And that they would have wisdom in their decisions. I'm sorry again, Justin, Mike Ulit. My prayer request is that God would keep my grandparents safe in their travels. Oh, okay. They would have wisdom and guidance in their decisions. Okay. Sige, sulat natin yan. Malika orang dito. All right, so Justin, sino ang gusto mong sumunod na mag-prayer request and praise report? Sino pong pipiliin niyo? Justin. I don't know. Pumili ka o, marami dito. Can I call Kuya Joshua? Yeah. Joshua Napogi. Go ahead, Joshua Napogi. Prayer request and praise report. Wala pa pong praise report. Prayer request na lang po. Same thing po yung mga dokumento. Pero maura na sana yung shelter po. Ayun po. Okay. Joshua, sino next ang gusto mo? Ate Faith po. Ate Faith, your turn. Hello, good evening po. Good evening. Yung praise report po, siguro yung ano lang po, last Sunday po, yung naging service natin, yung sa Father's Day. Oo. Ano po, yun po. I think naging successful naman po yung event, tapos thank you po sa lahat ng tumulong sa ano sa preparations ganyan. So tapos yung
ano po, mag-start na naman po ako ng panibagong klase this coming ano po. Parang second term po siya ng summer semester ko. So medyo mabigat po yung load ko this coming term, pero yun, grateful po sa provision ni Lord. Yung siguro yung prayer request po ay yung camp camp preparation po this week, kasi very dami pong kailangan pang gawin, tapos yung preaching preparation din po sa Sunday kasi ako din po magpe-preach. So yun po, na makapag-focus at magawa po lahat ng dapat gawin for ano. Tapos protection po sa lahat, especially sa attend ng camp na wala pong magkakasakit, kasi biglang umiinit na rin po ngayon eh. So yun lang po, Pastor Jeff. Amen. Thank you. Thank you, Sister Faith. Good evening, Sister Verly Lucas. Good evening po, Sister Verly. Kamusta kayo? Pastor, kapatid ko po iyan. Oh, okay. Kaya pala kamukha niya eh. Ayan. Good evening. Welcome po, Sister Verly. Okay, Sister Faith. Sino ang next? Gusto mong... Si ano po? Si Carl James. Carl James, prayer request and praise report. Go, go, go. Good evening po sa inyong lahat. Good evening. Praise report po is nakalipat na po kami. Praise Amen. The Lord po. Papasalamat po ko sa lahat po ng tao na tumulong po sa aming pamilya at sa mga tutulong pa po sa aming pamilya. Naway maging blessed po rin po kami ni Lord. Ano pa bang wala sa bahay niyo? Marami pa po, marami-rami pa po. Marami pa. Stand, dining set, sofa, joke lang po. Ganun ba? Ay, bukas darating lahat yan. Ganun bagay po na. Thank you po. Also, meron po akong recent interview sa Apple na ano po, unfortunately may nakahanap po sila ng ibang ano, pero I'm hopefully prayer request po na hopefully magkaroon po ng panibagong interview po ulit. And also prayers din po sa aking tita na mag-fight pa rin po sa kanyang cancer and sa mga lahat po ng may sakit po sana po gumaling po sila. Oh, we pray for healing sa lahat po may sakit po na. Yan lang po. Thank you po. Yes, Elsa Raimundo yun, di ba? Okay, Carl James, sino ang next? Yeah. Si Giselle po. Giselle, your turn. Good evening po. Good evening. Praise report. Po, yun po, naka-enroll na po ako sa classes ko for next semester. Mm-hmm. Pero I only have 2 classes for now po. So yun din po prayer request ko na makausap ko po yung counselor ko about it and mabigyan niya po ako ng class na pwede ko pong i-take para di po ako ma-overwhelm sa last semester ko po. Yun lang po. Okay, okay. Thank you, Giselle. Sino ang next? Si Allison po. Allison May. Where are you, Allison May? Go, go. Hello po. Good evening po. My praise report po is pumunta po kami nila Pastor Reeve po sa bahay po ng Raymondos and then we were able to pray for their house. So praise God po doon. And then yun po, nag-pray po kami together. And prayer request naman po is same po kay Ate Giselle na for my semester and for my summer class that everything will go smoothly and yung maging straight po yung process. Maging smooth yung process po and na makita ko po yung para sa akin na career path. Yun po. Alright. Thank you, Allison. See you next, Allison. Sino pa po yung mga hindi napipili? Marami pa. Jigel, Cled, Josie, Aldrin, Jasmine, Benson Family, Vilma, Pepot, Norbert, Janet, and yun.
yung napakalayo po sa akin, yung parents ko po. Ayan, parents ni Allison. Good evening po. Good evening, Jasmine. Praise report po. Ipapasalamat po kami kay God dahil magaling na po si Anaya bago siya nag-graduation ng Friday. Amen. Okay na po siya. Thank you po sa prayers. And pray, and yung Father's Day po, nagpapasalamat po kami kay God kasi si Uncle Harry dumating po. Yung pinangako siya na pupunta, talagang pumunta po siya. Yeah. Thank you rin po sa inyo, Pastor, kasi dinugo na rin sa pag-iibig. Thank you po. And thankful din po kami dahil nung Saturday, nagpunta dito lahat ng mga youth. Nagkaroon ng kainan at kantahan. Mm. At salamat po dahil hindi ako na short sa food na sinerd ko sa kanila. Yan po. Basta po, masaya lang po ang lahat. Yeah. Yan lang po. Prayer request naman po. Maging healthy lang po lahat and safe every day po. So work po. Amen. Papunta pa uwi po. Yan lang po. Thank you. Amen. Thank you. Thank you. Meron ba si Aldrin or next? Same? Okay. Sino ang next na gusto niyo? Si Sister Vilma. Sister Vilma. Alright. Before si Sister Vilma, good evening po sa lahat. Sabi ni Sister Verly Lucas, sabi ni Tita Pepot, magandang gabi sa inyo. It's Pepotsky. Alright. Good evening, Tita Peps and Sister Verly. Go ahead, Tita Bing. Ikaw na. Good evening po sa inyo lahat. Evening. Praise report po. Maayos na kalusugan po sa ating lahat. Mm-hmm. Ayaw nga pala, praise report. Ano po pala yun? sorry. Praise report po. Okay naman po kami dito. Sana po wala pong magkasakit. Yun po dahil malapit na nga po yung camp. Mm-hmm. Birthday ka na, Tita Bing, ha? Oo nga po eh. Tatanda na po ako madadagdagan. At saka po, kasi nga minsan po sumasakit nga po yung likod ko. Kaya sana po maging okay po. Mm-hmm. At yung ano naman po, prayer request. Ganun pa rin po sa mama ko na sana po maging okay po yung medicine na iniinom niya. At para po pag chineck up po siya ulit, sana po mabawasan. Mm-hmm. Yun lamang po. Alright. Tita Bing, sinong next? Sino pa po yung di natatawag? Nandito na po si Darren, si Kuya Manny, Sister Janet, Pastor Bert. Sige po, si ano na lang po, si Darren. Darren, your turn. Praise support and prayer request. Good evening. Praise report po. Papasalamat ako kay Lord kasi binigyan si Noel ng leave kaya nakapag-vacation siya ng medyo mga 3 days. Wow. So yun yung nagpunta kayo sa nag-swimming kayo. Opo, dito lang yung Pastor sa Glendale. Wow. Opo. Yeah. Tapos po prayer request po lang po, yung safe lang po yung lahat at saka yung walang sakit po. Oh, bawal magkasakit kasi camp na. bawal magkasakit ha, kasi camp na eh. Alright, Darren, see you next. Si Kuya Manuel po. Kuya Manny, pwede ka ba? Nauna sa work. Hello! Hello! Good evening. Out naman ako ng 3:30 kaya presente. ayos. Yeah, dalawa kami ni Mrs. Praise support po, prayer request. Praise support ng mama. God is good every day. Yeah, God is good. At kami hindi nagkakasakit. Mm-hmm. Masakit lang ang likod sa trabaho. It's fine pa rin. At least hindi naman pan lang. Hindi sakit na pan. Tapos praise report pala, yung pinag-request namin na pinag-pray yung inaanak namin nakapasa na sa architecture. Pasado na. Alright, tatanggalin. Salamat. Salamat daw sa lahat. Opo. Yung isa, Pastor, Brother Manny, yung isa,
yung nursing. Ay, yung manugang namin. Pasado rin po. Pasado na. Yun naman. Sabi ko. Pakisingil na ha. Ha? Pakisingil na po. $20 per person. Binibayan. Ayos, ayos. We're happy for them. Opo, opo. Thank you sa lahat. Prayers. Amen, amen. All right. Meron ba si Sister Janet? Same. Copy paste po, Pastor. Copy paste. All right. So, sino po ang next? Pastor Bert. Pastor Bert. Good evening, Pastor Bert. Pwede ka ba o nag-drive ka? Hey, good evening po. Good evening. Praise God. Praise report. Excuse me. Praise report po ay yung nakaraan na GA. Nagpapasalamat ako na tayo po ay binigyan ng pagkakataon na ang church ay represent natin sa GA. Amen. At na-bless po tayo ng gusto doon at as well yung mga bata natin. This coming camp, eh, meron din sila mga pasalubong. Yeah. Malaking bagay po yon na salamat namin at at the same time anniversary namin ni Mr. Elby na 36 years. Yeah. And still counting. Still counting. June 7, hindi June 8. Yeah, June 7 po. marami pong mga pasalamat. Yun na kahapon na kayo mga ano natin, mga men sa pasalamat din ako sa kanila na nung na pansamantalang wala tayo. They take over talaga even yung mga services natin and Pastor Akled and Faith and the rest. Talagang I believe na it is really God is so good sa atin. Yung mga pag-prepare ng mga sa courtyard. Mm-hmm. At that nang kunaya talagang naka-prepare. So, yun lang po. At kahapon, eh, pasalamat din ako na maghapon na nagtatrabaho sa bahay, naglo-laundry, naglilinis. Meron po kami bisita na dumating. At kanina, pinasyal na namin siya. And bukas naman sa Disneyland daw. Mm-hmm. Lagang ganyan kapag may bisita. Ano ka, tourist guide. Yeah. So maraming salamat po. At siguro yung pre-request ko, yung kay ano lang, yung kay Wedge. Mm-hmm. Yung kanyang board, ano ba tawag doon? Board exam ba yun? Board exam. Okay. Yeah. Board exam. Nagre-review kasi siya. I don't know when. Yun lang po. Sige po. Yeah, bago pumili si Pastor Bert ng what they call this, the next, I agree with Pastor Bert. Maraming salamat sa inyong lahat sa mga nagtulong-tulong habang wala kami at for holding the fort and napakagandang service, no, napanood namin, sinusubaybayan namin habang nasa Indiana. At everything is smooth, na maganda yung preparation, maganda lahat. At mataas pa rin yung numero, 114 tayo that time. No? So congratulations sa lahat ng workers and leaders and volunteers. Salamat po. Alright, Pastor Bert, sino ang gusto mong kasunod? Yung long hair nating ano, kabataan. Sino po? Worship leader natin na isa, si Justin. At tapos na po si Justin. Tapos na si Justin. Sino pa yung nakikita ko dito? Sino ito? Si Berly. Ano ito? Berly Lucas. Berly Lucas, kapatid po ni Sister Bing. Pero, nasa Pilipinas o nandito sa Amerika? I'm not sure po kung nasaan po siya. Eh. Yeah. Opo, pero... nasa Pilipinas po. Okay. Nag-observe pa si Tita Burley. Makikinig so, lang daw po muna siya. Makikinig muna siya ngayon. Okay. Tapos next time na lang natin siya. Yeah. Unless meron siyang prayer request or prayer support, we can always hear that o pwede niyang isulat sa chat box natin.
Sino pa, Pastor Bert? Okay, kasunod niya, si Pastor Akled. Okay, PQ, nansan ka ba? Yes po. Praise. Wait lang po ha. praise report. Father's Day was a success. Thank you po sa lahat ng tumulong. And praise report, I got all my grades back and I will be continuing school. So I did not fail this year. So praise God for that. And then work is going well. It's good. And then my prayer request lang po is for camp. Just for all the campers to be attending, that that God will move in their lives, as well as safety for when I go to work, and when I travel to and from work, and when I walk home from Chinatown to the courthouse. So yun lang po. I would like to call on Tita Fepotsky. All right, thank you, Pastor Gled. Tita Pepot. Good evening po sa lahat. Good evening. Praise support ko, I thank God, nakaraos yung aming presentation on Sunday, although nag-look ko na naman ang music. But I thank God, it was done not just to, para lang makasayaw, kundi it was dedicated to all the fathers, para makasayaw po namin sila. Yeah, masaya po lahat ng tatay. Pita Peps, medyo yung boses nyo parang nasa ilalim ng balon. Baka yung gamit nyo na... Ayan na, okay na, Pastor? Ayan, mas malinaw. Ko yung anong tawag dito? Speaker. Yeah. Speaker, yeah. Ayun, pinasaya namin ng mga tatay. Ay, sigurado. Nagre-request pa, isa pa daw. I also think next year, okay. Don't worry, marami pa yan. Marami pang pinaplano ang mga seniors natin. Kami na pero Tita Peps, talagang natutuwa kami dun sa inyong preparation kung todo ano pa kayo talaga. Costume. Oh, yeah. Nangungo na dyan, Pastor, talagang mahilig kasi sumayaw si Bernadette at saka si Cherry. Kaya gusto niya pa rin mag-present. Hinihila lang kami. Pero pinasaya niya yung linggo na yun. Kaya sabi nga nila, kahit daw nasira ang music, meron pa rin kami music na live. Opo. Nakapos, salamat din ako, Pastor, sa mga youth natin, kila Clint, kila Nicole. Inaalagaan nila si Faith sa driving. Sabi ko, sige lang, pag natuto ka, hihilahin na kita sa lakwat siya. I thank God for that yung Sunday, ganun. Raiso. At I thank God also na aproba na yung pinail ko sa government, yung aming CalPRES, kasi nagka-problema yun. I thank God for that, kasi malaking tulong sa amin yun. Oh. And ang result ng mammogram ko at pap smear ko, normal. So I thank God for that. Kasi yun ang parati kong winu-worry dahil di pa nagkaroon ako ng tumor. Yan. Ang request ko lang po, Pastor, kasi si Hazel, nag-request siya na increase sa eskwelahan niya dyan sa Korean school na tinuturuan niya. Mm-hmm. Kasi ang tagal na pero hindi siya binibigyan. At tumaas lahat ng mga pamasahe. Alam naman natin na nag-increase lahat sa Philippines. Pero maliit lang ang sweldo niya. So yun ang parang hinihingi niya yata na 2,000 per hour na yung ibigay sa kanya. Kasi yung binigay sa kanya increase last year, since 2015 pa niya hiningi yun eh. Kailan lang binigay. So yun ang sabi niya, Mama, pag-pray natin na i-approvean daw nung kanyang Korean principal yung increase na hinihingi niya. Kasi hirap naman talaga siya, Pastor, lalo na pag meron silang mga play, siya lang ang nagtuturo sa maraming sarap na estudyante. Opo. Basta po, pag na-approvean, sabihin nyo, yung 15% sa akin, ha? Opo, sasabihin ko. Tsaka, yun. Tsaka yung kanyang pagbabike, pinuprotektahan siya ni Lord.
Amen, amen. Malaking bagay kasi yung pagbabayad niya, hindi na kasi nga ang mahal ng pamasahe. So from from Mandaluyong to sa BGC, sa kung saan sa Makati, nagbabayad na lang siya. Tsaka ano, papayat pa siya, kumbaga magiging slim talaga siya. Malaking protection sa kanya yun, Pastor, yung covering ni Lord. Opo. Maganda sa katawan ng biking. Oo, totoo yun. Opo, thank you, Tita Pep. Sino po thank next? You. Meron tayong Si Tukaya, nandiyan po ba? Tapos na po si Tita Fe. At sino pa ba? Jaijel, Benson, and Josie. Si Josie, Sister Josie. Tita Josie, Aling Josie. good evening po. Ang praise report ko po ay marami akong praise report. Nagpapasalamat po kami sa mga pastors at sa mga wife nila na nakarating doon sa aming anak sa Indiana. Amen. Yan. Pinag-pray po yung kanilang house at saka yung car nila. Salamat po sa pagbisita sa mga sa anak po namin. Ganun din po. Pinagaling na po ako ni Lord. Magaling na po ako. Salamat. Pati po yung mga apo namin, magagaling na rin po. Salamat. Amen. Sa ating Panginoon. Yun po ang praise report namin. At ang prayer request po naman namin po ay wala na po magkasakit kasi malapit na ang ating camp. Amen. Marami tayong gawain. Opo. Yeah, yun lang po. Bawal na magkasakit. Yeah. Opo. You're welcome, Tita Josie. One more prayer request. Can we add Sister Terry doon sa mga pinagpe-pray nating may sakit? Kasi apo, marami apo. Siyang nararamdamang pain. Can we just add Sister Terry? Yeah, nilagay ko so na si Sister Terry. Sister Terry. Ma-deliver. Amen. Okay, yes. Thank you. Thank you for reminding. Nilagay na natin si Sister Terry and we also prayed for her last Sunday kasi meron siyang parang kasing laki daw ng hole na parang bilog dun sa bandang nasal area niya, no? We prayed na magmawala to, subside at hindi siya benign siya, no? Para okay siya. Alright, thank you for reminding. At you're welcome, Tita Josie. Basta huwag mong kalimutan yung mechado natin na mas masarap. Apo. joke lang. Masarap yung mechado ni ng anak niyo Nagmana sa inyo. Salamat po. Thank you, Sister Josie. Sino po next? Meron po tayong Rosemary, Benson, and Jaijel. Benson. Jaya and Derek. All right. Let's go, Benson. Hello po, good evening. Good evening. Praise report po. Una po buti po hindi po nadamay yung bahay po nila Derek sa sunog po nangyari dun sa may area po nila 2 days. Isang araw po. Kahapon actually. Sa buti po yung sunog nandun po sa kabilang side ng street, hindi po dun sa side na kung nasan yung bahay nila. Wow. So safe naman po yung family niya doon. And then another praise report po, finally po na-enroll ko na po sa driving school. So magda-driving school na po siya ng Friday, Monday, and Tuesday. So after po that, hopefully makapag driving test po siya siguro po mga 1 month after. And then prayer request po is sana po maging successful po yung pinaprepare po namin ni John po na amazing race sa camp po natin next week. Kasi feeling ko po marami pong nag-aabang nung sa amazing race na gusto pong bumawi na natalo last year. So yun lang po. Yeah, masaya yan. I love it. Thank you sa mga paghihirap at pagpapagod nyo. And to you, Derek, bibilang ka daw ng Tesla pagka nakapasa ka. Bibilahan na daw ng Tesla. Siya na lang daw bibili ng sarili niyang Tesla. Ayos. Alright. Jaya, sino next? Jaijel? Sila Ate Jel po. Ate Jel, good evening. Hello po, good evening.
So ano, we praise the Lord po kasi pinagaling na po kami ni Rizel kasi po nagka-throat kami. I think nag-start po siya ng Monday after church po. So yun. Akala po namin common flu lang, but then nung pumunta po kami sa doctor's office, may strep throat po kami. So I advise din po na mag-take ng vitamin C sa lahat po, lalo na po malapit na rin po yung camp. And then yun po yung praise report. And then ang prayer request po po is maging successful po yung camp natin. Marami pong matouch yung, I mean, marami pong matutunan yung mga campers po natin, even yung mga leaders po natin during this camp, this year's camp. And then we're praying din po for safe travels kasi sila kuya po ay dadating ng July 3 dito po sa atin. So yun. Amen. Amen. Yeah, thank you, Jel, for hosting last week last week's prayer gathering per Zoom. Maraming salamat. And also, yeah, let's pray for the asparagus na pupunta rito after the camp. All right. Last but not the least, Tita Rose, pwede ka ba, Tita Rose? Or nasa work ka? Magandang gabi po, Pastor. Good evening. Nasa work po. Magandang po gabi sa inyong lahat. Hindi po ako makakatagal, pero gusto ko lang po sana magbigay po ng prayer request at praise report po. Sige po. May meeting po kasi kami. Ang praise report ko po ay patuloy po tayong ginagabayan po ng ating Panginoon. Araw-araw po, Panginoon. Na, you know, ang Panginoon po natin hindi po nagpapabaya sa atin. Kahit po marami tayong pinagdadaanan, ay binibigyan pa rin po tayo ng pag-asa at lakas po. Ang akin naman pong prayer request po ay sana po ay maging maayos po ang ating camp at bawat pamilya po, bawat pamilya po sa atin ay maging masaya po. Amen. At mapayapa. Yun lamang po. Magandang gabi po sa inyong lahat. Amen. Thank you, Tita Rose. All right. Good evening sa inyong lahat ulit. At i-share ko sa inyo ang ating, dali lang po ah. Okay. So, oops. Mali. Okay, good evening. Tapos na tayo sa praise report and prayer request. So, devotional leaders natin, Sister Annelou will be leading next week. All right? So, next week. So, I'll be taking over for tonight. So, after ni Sister Annelou, it will be CJ. Okay? And then Faith, and then Faye, and then Fepot, and then Cyrus, so on and so forth. So, alphabetical naman yan eh. All right? So, let's start with our pagbubulay-bulay sa salita ng Diyos. So, let's all watch this. Nalilang po. Medyo mahina ang kalaban. Share computer sound. All right? Let's all watch this. Magandang umaga po, magandang tanghali, or magandang gabi. Good morning, good afternoon, or good evening. Kung ano mang oras nyo napapakinggan o napapanood. Welcome po sa LA Philnaz Daily Devotion. Sa umaga pong ito, ating pong pagbubulay-bulayan ang salita ng Diyos na sinulat ni Juan, si John the Beloved. Sa chapter 3, verse 30, kung saan ang nagsalita ay yung kanyang tukayo, si John the Baptist. He must increase, but I must decrease. Bakit nga ba sinabi ni John the Baptist yun? No, alam naman natin na si John the Baptist ay kamag-anak ni Jesus at siya yung preparer of the way. Siya yung naghanda para sa paglulunsad ng ministeryo ni Kristo. Malaki ang role na ginampanan niya at siya yung dynamic preacher na kung saan pinahayag niya salita ng Diyos.
John chapter 3 verse 30. He must increase, but I must decrease. It's John the Baptist talking about Jesus, saying his purpose in this world is to decrease. That's what he must do, and Jesus must increase. Ang ibig sabihin, ang purpose ni John the Baptist, buo sa puso niya. Ang purpose niya dito sa mundo na to was to exalt Christ, not himself. Ikaw kapatid, kailan mo binida si Jesus? Kailan mo rin huling binida ang sarili mo? Kung ano man meron tayong talino, kakayahan kumita, pagpapala, kagalingan, kapangyarihan sa trabaho, sa eskwela, sa organisasyon, being a leader or being a spearhead, anything na kumbaga advantage na meron ka, lahat yun galing kay Kristo. At sana i-glorify natin yung giver of the gift. Kung meron man ng mga pangyayaring maganda sa buhay natin, sana iangat natin si Kristo, hindi ang sarili natin. Kung meron man magandang nangyayari sa ating simbahan, sana iangat natin si Kristo, hindi ang sarili natin. Kung sakali man may pagkakataon na tayo ay nakatulong sa ating kapatid, sa ating kamag-anak, sa ating kaibigan na nangangailangan, sa kung saang aspeto man ng pangangailangan tayo nakatulong, sana hindi tayo ang bida. Huwag tayong maging bida-bida, sapagkat si Kristo lamang ang tunay na bida. Sa gayong paraan, kung sakali man naiaangat natin ang pangalan ng Panginoon, makikilala at makikilala nila ang kagalingan ng Diyos. Di ba? Win-win? Kasi pinagpala natin ang puso ng Panginoon dahil nag-glorify siya. Win-win kasi masarap sa pakiramdam na ituro ang tunay na giver, ang tunay na makakatanggap ng tamang credit. Hindi yung nag-grab tayo, no? Hindi nagko-coattail ride tayo. Hindi nag-grab tayo ng katanyagan or credit ng Panginoon. Di ba win-win kasi pinagpala yung puso ng tao na natulungan mo or nabigyan mo ng pagpapala dahil naturuan mo siya patungkol kay Kristo. Naiangat ang pangalan ni Kristo. At higit sa lahat, nakakilala siya sa Diyos dahil sa magandang ginawa mo. Dahil lahat ng bagay sa mundo, lalo na't napakaganda at isang pagpapala, isa lamang po ang pinanggalingan. Yan ang ating Panginoon. Kaya sana sa araw na to, kung meron ka man na nangyaring maganda, pagpapalang natanggap, may natulungan, o kung anumang bagay na pwede mong sabihin na ako talaga to eh, galing-galing ko eh, or ako dapat ang makatanggap ng credit. Sana mabuhay tayo sa prinsipyo na si Kristo lamang ang dapat itanggal. Kapag yan, kapatid, pag yan pinamuhay mo, makikita mo yung blessing na mag-overflow sa buhay mo. Madaming pagkakataon sa buhay natin na hindi naman talaga tayo dapat na makatanggap ng papuri. Ibigay natin, sabi nga, give honor to whom honor is due. At yan lahat ay para sa Panginoon. Sa aking pagmiministeryo, isa pong prinsipyong pinangahawakan ko ay ito, na iangat si Kristo at ibaba ako. Sapagkat wala po akong kapangyarihan at kakayahan. Kung anumang meron na nakagamit-gamit sa akin,
yun lahat ay galing sa Panginoon. At pag natuto tayong mag-humble down, magpasalamat sa Kanya, siguradong pagpapala, mas marami pang pagpapala ang matatanggap natin. At ang buhay natin ay magiging channel of blessing sa maraming tao. Sana sa umaga na to, sa hapon o tanghali o gabi, kung kailan mo man pinapakinggan ang ating daily devotion, naway may apply mo sa iyong buhay. Kaya maiintindihan mo na kapag may narinig ka na, uy, ang gwapo-gwapo mo naman ngayon. Uy, ang bait-bait mo talaga. Kadalasan, ang humble na Kristiyano, ang sagot niya, praise the Lord, or glory be to God, or salamat sa Panginoon, or sa Diyos lamang ang pagpupuri. Sapagkat ang mga ganong klaseng tao, alam nila kung saan sila dapat pumuesto, sa baba. At ang pwesto ng Panginoon ay sa taas. Sana simula sa araw na to, ang isang takeaway mo ay laging unahin ang Panginoon, ay laging iangat ang pangalan niya, hindi ang pangalan natin. Sapagkat lahat ng kabutihan na maganda na pwede mangyari sa iyo at sa lahat ng tao sa paligid mo, manggagaling lamang sa Panginoon nating buhay, at yan ang Panginoong Jesucristo. Maraming salamat sa iyong pakikinig, panonood sa umaga na to. Dalangin ko na ikaw ay pagpalain. Dalangin ko ikaw ay magkaroon ng isang napakagandang araw ahead of you. Pagpalain ka nawa ng Diyos. God bless you, kapatid. Hanggang sa muli. Kita-kits tayo bukas. Bye. All right. So the question for tonight would be, bakit? Sa John 3:30 ang sabi, He must increase, but I must decrease. So, ang tanong, bakit? Bakit nga kailangan mag-increase? Bakit kailangan mong mag-decrease? Pwede kang magbigay ng mga example or mga experiences mo kung saan nag-increase ka at nag-decrease ang Panginoon, or maaaring nag-increase ang Panginoon or nag-decrease ka. Kumbaga, na ikaw ang naging bida or Panginoon naging bida, either or, no, so that we can learn from those experiences. So, let's start. All right. Let's start with Sister Faith. Okay. Nina, this is Sister Faith. Go ahead, Sister Faith. Hello po. Ano pa bang situation? Ay, sa akin po, talagang importante po na si Lord po talaga yung maitaas, kasi siya lang naman po talaga yung deserving. Sa kanya po talaga yung glory, yung honor. I mean, wala naman po talaga, ako inisip ko, wala naman po talaga ako pagmamalaki apart from sa grasya ng Panginoon eh. Parang, sabi ko nga kung ano man yung meron ako ngayon, kung nasa naman ako ngayon, it's just because of the grace of God. So, I cannot take credit for anything ng ano, yung pagpapala ng Panginoon sa buhay ko, yung protection, lahat po yun kay Lord po. Even yung ability to produce wealth, even yung talents, lahat naman po galing sa Panginoon. So, siya lang po talaga yung deserving nun. Wala pong ibang karapat-dapat po dun. Tapos, I think isa pong situation na naaalala ko that na si Lord po talaga yung natataas. Every time I share my testimony, tapos yung, kunyari, yung isa pong example, yung nangyari po sa akin dito, kasi isa po siyang, ano eh, nagulat po talaga lahat, kahit nga po ako nagulat eh. Yung when I decided to stay here, tapos, kasi I felt led by the Lord to stay, tapos, yung detalye, yung 1 year po na lumipas and how the Lord made everything possible and the transition was so smooth, parang unexpectedly smooth. Kasi, yun, tas every time I talk to people sa Philippines, every time they see my stories, sobrang nabibless daw po talaga sila. Kasi
kita nila yung buhay ko nun sa Los Baños eh. So parang nag-thrive ako doon. Tapos parang feeling, sabi nga nila, nakakatawa naman yung Panginoon sa buhay mo kasi parang nirelocate ka lang niya, pero ang saya-saya mo rin dyan, yung ministry na nagagawa mo doon, nagagawa mo rin dyan, kasama mo pa yung nanay mo, parang sobrang daming blessing. So, yun po, pag kinikwento ko po kung paano po siya ginawa ng Panginoon, yung mga taong pong ginamit niya, tapos yun po, yung buong testimony ko po doon. So, si Lord po talaga yung natataas. And they also feel encouraged to believe God to move in their lives in miraculous way based po sa nakita nila sa pagkilos ng Panginoon sa buhay ko. So sa akin po yun, powerful po talaga yung testimonies natin that they are meant to be shared to other people, especially when yung focal point po ng testimony natin ay yung Panginoon po talaga. So sa akin po yun, Pastor Jeff. Amen. I agree. Blessing ka talaga sa amin and blessed ka rin na nagpunta ka dito. No, and kumbaga I agree din na dapat talaga itaas ang Panginoon doon sa nangyayari sa buhay natin. No, kumbaga ang pinapronta mo, kaya ako blessed kasi binless ako ni Lord. Amen. Thank you, Sister Faith. Sino next? Sino ba? Si Mama. Tita Peps, your turn. Mama, nasan ka, Mama? Papasukin kita dyan sa kwarto. ako po sa akin, talaga man dapat si Lord ang itataas natin palagi at tayo ang mag-humble. Kasi lahat na, tulad ng sinabi ni Faith, lahat naman yan galing kay Lord. At saka kung wala si Lord sa buhay natin, mahihirapan tayo mag-survive sa mundong ito. Ako honestly, hindi ako ma-vocal, pero I'm more into writing. Kaya pagka meron akong gustong i-share, sinishare ko. Misa nga lang nasosobra, napapagalitan ako ni Faith. Pero yung mga taong nangangailangan ng Word of God, yun ang madalas pong sinusulatan niya. Mga ganyan, sinishare ng mga samples, ng mga preachings, tinatag ko sila. At meron din mga tao na minsan mahirap talagang i-encourage, mahirap talagang masharean, mahirap talagang tumanggap, ganyan. Pagka ganun mga tao na mahirap, mga pilosopo ba, na kasi kagaya nga yung kinukwento ko sa inyo noon, nagkaroon ako ng friends sa yung barkada ko pa sa US, tinuha sa registrar ako. Hinanap ko siya matagal na, 40 years hinahanap ko siya. Nung makita ko siya, tinawagan ko, nalaman ko na na-bypass siya, marami siyang sakit. Sabi ko, sige, pag-pray kita. Ang sagot niya kagad, huwag mo ako i-convert, binagsakan ako. Parang masakit, na parang gusto mo siyang tulungan na makalapit kay Lord, pero binagsakan agad ako. Kaya pinag-pray ko na lang siya. Yung ganun. Tapos pag tinatawagan ko, ayaw na niya sumagot. Kasi merong mga tao na pagka sinishare mo, talagang feeling nila, ano ka agad eh. Tawag dito, pagka sinishare mo, binabara ka agad. Ayaw nilang parang, ganun din naman tayo nung nasa Catholic faith pa tayo eh. Pagka may nag-share sa atin ganyan, feeling natin i-convert agad. I remember, Pastor, nung naliligaw pa lang sa akin si Faith, tapos yung mga office mate ko, sinasabi niya na, nila na, baka naman pagka napangasawa mo na yan, magpa-convert ka na sa born again. Ang sabi ko, hindi. Pag namatay ako, kung talaga mahal niya ako, mamamatay akong Catholic. Catholic din, kailangan mag-uwag niya ako i-convert. Pero si Lord ang gumawa ng paraan para mag-change ako ng faith, na gumamit siya ng mga pastor nila Ben, ganyan. So, yun lang. Kailangan talaga parati natin isi-share si Lord. Siya lang parati ang itataas natin. Wala tayong karapatang magtaas sa sarili natin. Yun lamang po. Amen. Thank you, Tita Pep. Sino po ang next? Si Rachel. Andiyan po ba si Rachel? Yes, go Rachel. Ako naman po sa experience ko is sa as being praise and worship leader po. Lagi po yun pag ako yung lead, kahit co-lead lang po for backup, kinakabahan po ako. Pero sabi nga po, mas maganda po yun dahil dahil kumakapit po tayo sa Diyos.
yun lang po yung pinagkahap, yung sinakapitan po natin siya alone. And pag natapos po natin yung mga bagay na pinapagawa niya sa atin or yung mga challenges po natin, lahat po ng glory ay sa kanya lang po talaga. So yun po. Amen. Sorry, naka-mute pala ako. Salita. Alright, thank you, Jel. Sino next, Jel? Si Allison. Allison? Para sa akin naman po is, siguro nung naalala ko po nung naging swimmer po ako, it's the time na when I felt like I increased and God decreased. Kasi masyado akong napafocus sa like I've become a captain na lahat ng tao sa school nag-start tumingala. Na nakalimutan ko yung time na nag-start ako from the bottom where no one has been noticing me but God. At your parents ko lang po. And then at the time, napansin ko yung hindi na ako nagiging humble. And that's, yun po yung recognition na I increased and then God decreased. But then over time, biglang na-realize ko, hindi ko pa siya ma-realize kung hindi pa nag-hit yung pandemic. And if my parents haven't, like, keep on trying to humble or like telling me to humble down myself, na I wouldn't be able to do it without God. And if I just keep on relying to my own strength. And then ever since the pandemic, you know, like everything just, like in one snap, everything disappeared. I am not a captain swimming anymore, nor in any athlete competitions. Parang nawala lahat. So that's like how God humbled me down real quick. And then, of course, I questioned, but then God is merciful enough to forgive me for being, like, naging self-absorbed. And then, how did He, like, get me back? It's like, nung napunta kami sa La Felnas, and then I've been hearing all this preaching. Like, He talks to me through preaching. He talks to me through devotion. He talks to me through my parents. He talks to me through friends that He has given wisdom to for me to receive those messages. Nah, I wouldn't be able to do all these things without Him, and that I shouldn't be relying on my own skills nor my own strength, because I wouldn't be able to do it. And nah, ang tanging kailangan ko lang kapitan is siya. Na kahit ako pa yung, parang kasi at the time, naisip ko din na this is what I want in my life. I want to be a good athlete and then maybe like compete in like high ranking. All those good plans in my head. But I never thought of what could God like plan in my life. And that's when I, biglang narinig ko din si Justin like saying, and my dad saying na may God increase and I decrease. And that's like everything like starting to hit me. And then yun, I started to do ministries and serving God. And that's how I've been learning to decrease myself and let God increase. To humble myself down. To praise Him in every high and lows. And that's my story po. Amen. Thank you, Allison. Nakakatuwa kasi kung naisip ko tuloy si Manny Pacquiao, ano, kasi napakayaman niya, napakasikat niya. No, 8th division world champ and talagang nasa Guinness na yun. Mayroon na burayin yun. Kumbaga, pwedeng pumasok lahat yun sa ulo niya pero inalaw niya si Lord na mag-increase at siya ay mag-decrease. No? At yun, mag-ingat-ingat din tayo sa mga member ng Praise and Worship Team kasi alam niya naman na kumbaga nakapronta kayo at madaming tumitingala sa inyo. Yan ang downfall ni ni Satan. Ano? Magaling siyang worshiper. At yun ang kanyang kinabagsak dahil pumasok sa ulo niya na magaling siya.
So dapat sa ating paglilingkod, lagi nating uunahin na okay, gagawin ko to dahil sa Panginoon, mahal ko siya at hindi ko masusuklian lahat ng kabutihan niya sa akin. Kung mayroong mga kagalingan na lalabas, lahat 'yon galing sa Panginoon, hindi sa akin. Kasi when we start na isipin na magaling tayo, doon magsisimula ang problema. Diba? Doon tayo kakainin noon ng sarili natin. Diba? So, madami tayong lalapit na tao sa atin na, uy, ang ganda naman ng worship, uy, ang ganda naman ng anong pagtugtog or pagkanta or whatever, or pag-sermon or whatever. No? Or maganda yung ginawa niyong project na yun. No? Kumbaga, dapat pag pumasok sa ulo natin, lagi nating pasalamatan ng Diyos at ituro ang Diyos na siya ang karapat-dapat na purihin. Amen. Thank you, Alison. Sino next? Si Ate Darren po. Ate Darren. Ate Darren. Hello po. Good evening. Para po sa akin, he must increase, I must decrease. So why would I increase? I don't have the right. Apart from the Lord or without Him, I am nothing. And yung sa ano po sa situation, mostly po talaga dun sa ano sa praise and worship, no. Yung personal recognition po na yung sometimes yung motivation mo nga po yung your motivation sa pag-serve kay Lord, parang doon yung mas tumataas. Pero ako po kasi nung nag-start ako sa praise and worship doon sa amin, talagang before pa ako mag-lead, talagang inaano ko yung sarili ko, Lord, hindi ako yung ano dito, ikaw po yung bida po dito, Lord, sa pag praise and worship po, Lord, sa araw na ito. So ayun po, yung personal recognition is not our motivation in serving God. Rather, ang motivation natin is to worship how God is sovereign in our life po. Paano siya masamba ng buong puso. Yun po. Amen. Thank you, Sister Darren. Next, Sister Darren. Si ano po? Kuya Aldrin. Kuya Aldrin. Ayun po. I guess kami po mga worship leader, very similar po yung mga experiences po namin. Like for me, every time I pray, at alam po ng worship team po yan na pag ako po ako nag-lead, I always include in my prayer that, Lord, may you increase and we decrease. And even in my personal time before, para mag-prepare ng pag-worship lead, I always pray talaga na, Lord, may you increase and I decrease. Na mag-focus po yung mga tao sa inyo at hindi po nila ako makita, hindi nila makita yung team. Ang mag-focus lang sila sa pagpuri at saka pagsamba sa inyo. So, ayun po, lalagi po namin inisip na si Lord lang po talaga ang worthy at karapat dapat na pagpurihan. Kumbaga, we are just channels of blessing. Si God po, sa kanya po galing lahat ng talents, ng gifts, even our lives, yung second chance na makapag-ministry po was His doing. It's all His plan. So, hindi po natin masasabi na it's the credit is ours. So, lahat po kay Lord. So, yun po. Amen. Kaya napansin nyo, no? Dinistribute natin yung worship leading. Wala tayong one concentrated na worship leader. No, kumbaga, unlike sa ibang church, isa o dalawa lang, or kadalasan nga, isa lang yung worship leader talaga. Pero sa church natin, madami tayong worship leaders. No? Iba-ibang timpla, iba-iba ng flavor, at the same time, iba-iba rin ang genre. No? At saka, para hindi mag-focus sa isa lang na worship leader. Kumbaga, kahit sa preacher, no? Kumbaga, we try to put in other preachers para hindi mag-focus lang sa isang preacher.
No, at saka yun, nakakatuwa dahil it worked for us, no. At ako, naalala ko lang na matkadalasan, nakuha ko yun kay Pastor Peter Tanchi, yung whenever pagka before ako mag-preach, kasama sa prayer ko na may you teach me what to say and not to say, kasi pagka pumasok na si Jeff doon sa preaching, talo na. Di ba? Kailangan Holy Spirit yung nagpipreach, hindi ikaw. Di ba? So ganun din sa worship leading. So I admire our worship leaders, and I can see in their lives saka doon sa how they worship. No, they don't sing. Iba kasi ang singer sa worshiper. Magkaiba yun eh. So thank you. Thank you guys. Aldrin, see you next. Justin po. Justin. Sige. Sige, Tita Pep. Sige, Tita Fe, kayo muna bago po si Justin, habang hinihintay si Justin. Hindi po, nag-prepare lang siya, Pastor. Kasi naiinitan. Nandito siya sa bahay. Nakasira ang pintuan. Naiinitan siya at nagubad. Sige. You speak louder kasi para makuha. Am I audible? Yes. Loud and clear. I was reminded that even our salvation, it's not something we earned. It was given to us by His grace, not by our works, so that we cannot boast. If we're gonna boast, let's boast about Christ, because only He is worthy. He has all the power. All the glory should go to Him. On stage, that's the thing I try to focus on the most, not to focus on myself, but to exalt Christ. So I found that the challenge is not even playing the instrument, it's to get my heart right with God. That's the most important thing when I'm up there, is to exalt Christ, not myself. That's all. Amen. Thank you for reminding about salvation, Justin. So talagang, how can we increase even salvation? Hindi natin masave yung sarili natin, di ba? Only God can save us. Thank you, Justin. Tita Fe, how about you, Tita Fe? Go ahead. I praise the Lord for this opportunity to speak well about the Lord Jesus Christ. First of all, I thank God for my parents who had instilled in our hearts the love for Him. And since I was a little girl, I have been loving the Lord, and I fear Him, and I try my best always to obey Him. Ang masasabi ko lang, ever since nang naging accountable, I had this accountability with the Lord, that God has been blessing my life. Hindi sa ginawa niya akong mayaman, hindi. Sa pera, hindi. Sa mga riches kung ano dyan, hindi. But He has enriched my life with supernatural, with godly things. He has blessed me always sa pag-aaral ko. So many blessings. Sa pagtrabaho ko na, sa ministry ko, at saka sa trabaho ko, sa secular schools, God had always given me favor. And I have always, when people would say something good to me, I would always point them to the Lord as the source of all blessings. And I observe in my life that when we exalt the Lord, we give all the credit to Him, that the more He gives blessings, the more He blesses us, the more He becomes well pleased with the kind of heart we have. And so I have countless blessings
from the Lord because I always give him credit. There's nothing in me that I can do. There's nothing good in me except in the Lord. So I always give credit to him. And so, sinabi ko na yata, but I would like to repeat, when we don't exalt God, we think that magaling tayo, ganyan, mawawala yung mga binigay na blessings ng Diyos sa atin, like talents, like gifts, they will decrease. Nawala. Mawawala. Ang power, less power. Less power. But when we give credit to Him, we depend on Him, you know, to bless us in the use of the gifts, the more power He gives, the more power we receive, and the more successful we are in what we do for the Lord. So, the other part of that, kaya yung magmula nang ako'y nasa elementary hanggang nung nasa elementary pa ako, I would bring a songbook. I'll put a songbook in my school bag. And during my hour recess, I would go somewhere where I could less be seen by my classmates, my schoolmates. And then I sing hymns there and pray to the Lord. Because I know that it is so good a life with the Lord. I love the Lord and I always give him credit for everything. So to be grateful to the Lord and considering that everything comes from him, that we are nothing without him, I always share the blessings of God to my friends, to my classmates, to my associates, to my coworkers. When they have a problem, they ask me for help. I point them to the Lord. When I was teaching in the college, yung sciences, science doesn't go with the Lord, with the gospel, against sila, religion pala. Science doesn't go with religion. But in my teaching, I always connect the Lord to what I teach from in the field of science. It's because I have nothing. I cannot depend on myself. The salvation that God has given me and the abundant life that he has given me makes me feel how dependent upon for what he has done for me in my life. I give glory and praise and exalt the Lord in every situation. That's all, Pastor. Amen. Thank you, Tita Fe. Next, Tita Fe, sino pong napili nyo? Sino ba dyan? Sino pa hindi nakapag-ano, Pastor? Sister hindi ko makikita Lee, dito. Sister Josie, CJ, Pastor Bert. Si Pastor Bert. Pastor Bert. I love to hear from him all the time. Ay, magandang gabi po, Professor. Praise God. Maganda po yung devotion natin na binanggit po ng ating punong pastor na sa buhay natin talaga wala tayong may pagmamalaki. Kaya nabanggit ni Jan na kahit na si Jan noon na siya yung parang superstar. Pero nung dumating na si Jesus ay even yung disciples niya ay itinuro niya kay Jesus. And hindi siya nasaktan, no? Kasi siya talaga yung witness, hindi siya yung star witness. Hindi siya yung, sinasabi niyan. It's only witness to the light. Kaya yon sa atin, sa paglilingkod po siguro natin sa ating Panginoon na truly indeed we have nothing to boast in our whatever that we achieve, anumang mga larangan,
and especially in the ministry, no, na tunay ang ipagmamalaki lang natin ay ang ating Panginoong Jesucristo. Sabi nga ni Paul, I have nothing to boast except Jesus, Jesus Christ. Kaya siguro po maganda po yung sinabi niya sa Galatians. Kung natatandaan natin yung sa Galatians 2, let me read. Galatians 2:20, no? Sinasabi doon, I have been crucified with Christ. It is no longer I who live, but Christ who lives in me. And the life I now live in the flesh, I live by the faith or by faith in the Son of God who loved me and gave himself for me. Siguro po na kahit na naman yung mga na-achieve natin, even though we know that the life of Paul, no, isa rin siyang example na makikita natin maliban kay John na marami siyang na-accomplish kung titingnan natin, no? Mostly siya pa yung sumulat sa mga epistles or mostly half of the book of the New Testament, no? Is a Parsi among Parsi, is a Jew, is a Roman citizen. Kung titingnan talaga natin eh, si Pablo eh, or si Paul eh, kung nag-graduate siya eh, as a flying colors, no? Pero sabi niya, it is no longer I that live, but Christ. So, hindi niya tinataas ang sarili niya, kundi si Kristo. Ako po ay I remember during my early Christian life eh, talagang ang tumimo sa aking isipan noon yung isang teacher ko na si Paul Trulin, yung sumulat sa librong My Body is Life, na kagaya lang sinabi ni Pablo na we no longer live by ourselves, but this life that we live, that we have right now, we live it for Christ. Na hindi wala tayo talaga. Wala tayong may pagmamalaki. Even the crowns that we will receive, someday we will lay it down at the feet of Christ. Siya lang talaga ang sabi nga sa ating palaging binabanggit ng ating punong pastor na si Jesus lang ang bida. Kasi kapag tinas na natin ang sarili natin talaga, that is the start of the downfall of the ministry or whatever you have in your life. Kapag hindi mo na kinilala kung saan nanggaling lahat, na supposed to be siya lang talaga ang mabigyan ng parangal. So siguro yun lang po na ibigay ko sa gabing ito patungkol dito sa nabanggit po ng ating punong pastor na si Kristo lamang ang dapat matanghal at tayo ay maging sa baba, no? Sabi nga niya, those who want to be great in God's kingdom must be the servant of all. Amen. Magandang gabi po. Thank you, Pastor Bert. Next, Pastor Bert. Ang nakikita ko po dito ay napakagandang Pilipina, nakabarong Tagalog. Giwa Minerva. Sister Mini pala. Parang alam ko ata yung barong Tagalog na yan. Nakita ko sa ano yan eh. So sa lahat po ng sinabi, ganun nga po eh, yung letting God be in the throne of your life. Hindi yung ikaw na lahat ng bagay. Kasi pag ikaw manguna, ikaw ay mapapahiya, di ba? Sabi nga eh, pride goes before destruction. So you may comes before honor. But most of all, we don't honor ourselves, but we honor the King of Kings sa buhay natin. Yun lang po.
Thank you, Sister Mini. See you next, Sister Mini. Giselle daw, Giselle. For me po, kung bakit po na dapat siya mag-increase. Kasi po, lahat po nang meron tayo galing sa kanya, lalo na po yung gifts na ginagamit natin sa church. What I can share po na experiences, yung pag share ko rin po ng experiences, lalo na po sa friends ko noon, pag nagkakwento po ako about church and my ministries po sa church. Ayun po, blessings, and mga blessings ko po na natatanggap. Pansin ko lang na it's all about me kasi ginawa ko to, kaya may blessings ako, kasi magaling ako, kaya ako na-assign sa ganitong task, kaya ako nag-succeed, ganyan. But now I can see the growth in me po na whenever we get answered prayers po, we turn to Him and just thank Him for His goodness. Yun din po, same din po na sinabi ni Allison and Pastor Jeff, super blessed po ako pag every after praise and worship, lalo na po pag nagli-lead po ako, may lalapit na sobra silang na-blessed sa praise and worship. Yun po, lagi ko na po sinasabi na praise the Lord and all glory to God, hindi thank you, ganyan. Kasi it's not about me and my talent. It's because He gave me this talent and gifts. That's why I should use it for His glory and to lift up His holy name. And He must increase in everything that we do. Yun lang po. Amen. Thank you, Giselle. Sino pong next? Ate Jaya po, pwede. Ate Jaya? Hello po. Sa akin naman po, masishare ko pong experience. I think po, yung pagpunta po namin dito sa Amerika and yung naging buhay po namin dito. Yun po yung naging humbling experience po namin. Kasi sa Pilipinas po, nasanay po ako na ano, ako po yung pinakamagaling, ako po yung pinakamatalino kasi achiever po ako sa Pilipinas. Pero nung dumating po kami dito, lahat po ng achievements namin and yung mga nakuha po naming awards, ganun, hindi po lahat yun na-count dito. So, back to zero po ako. And naranasan ko pong magtrabaho ng ano, yung mga, yung kumbaga sa Pilipinas po, yun yung trabaho ayaw mong gawin. Tapos dito po, ginawa mo kasi kailangan nyo po yun eh, or else homeless ka, ganun. So, yun po siguro. And then po, nung dumating yung mga kaibigan ko po dito, nung college, yun po, tsaka ako na-share yung, dahil blessed po ako ni Lord sa lahat ng aspeto ng buhay na hanggang ngayon po, na-share ko po sa kanila. And hindi po ako humingi ng kapalit. So sabi ko kasi po, si Lord po ang lahat ng ang dahilan kung bakit marami po akong tinatamasang magagandang bagay ngayon. So ang gusto ko po, gawin na lang din po nila yun sa iba. Parang pay it forward po, ganun. Kasi po, hindi po sa akin nanggaling yung share ko sa kanila. Kay Lord po lahat yun galing. Yun lang po. Amen. Thank you, Jaya. Who's next, Jaya? Si CJ po. CJ! Good evening po sa inyong lahat. Sa akin naman po, lang po. Sa akin po is, sa experience ko po na experience ko po parang dati-dati, pag may parang na-accomplish akong maliit na bagay, parang sinasabi ko, ay, parang idea ko na parang madali lang yan, kasi madali lang yan. So, yung tipong masasabi niyo po sa sarili niyo na, ay, kaya ako naman nagawa dahil nagawa, dahil sa kakayanan mo, ganyan. So, I mean, nung, after nung few talks po with, napag-usapan po namin ito ni PR, tapos parang sabi niya na, ano, parang, there's something wrong na if kasi in a way parang mas ina-idolize mo ba yung sarili mo, parang mas kampante ka lang sa iyong kakayanan, ganun. Well, in fact, hindi mo naman na-realize, then later ko na-realize na sa tulong ni Lord kaya nagawa mo yung maraming mga bagay mo, yung mga accomplishments sa life ko nun. Tapos one thing na sinare niya na tumatakbo sa utak ko is parang
sabi niya, subukan mong sabihin na praise the Lord every time kinakompliment ka and every time na nakaka-achieve ka. So I've been trying to apply it and grabe po, it's something na it's also a way that masasabi rin sa ibang tao na pag narinig niyo po yung response na yun, siguro iniisip siguro yung ibang tao parang parang hindi mo din alam naman na parang yung idea na hindi naman niya magagawa kundi si Lord. At the same time parang na-aware in a way na narinig din ng maraming tao na hindi niya magagawa yung kundi din dahil sa tulong ni Lord. So I think ganun yung napag-usapan namin noon. And also dito sa devotion na to, parang iniisip ko na parang more on being a selfless person, not to think more about yourself, not being and hindi yung pa-victim palagi and stuff, but rather but focus ourselves to God and serving Him and always glorify His name and for all glory is to Him. Everything that we can do, every achievement that we have done in our lives, we give glory to God, for He is the one who helped us accomplish everything to our strength. So yun po yung aking. Thank you, CJ. Who's next, CJ? Sino po pong di natatawag? We have Josie, Cled, Manuel, Janet, Vilma, Joshua na pogi. Tita Josie po. Tita Josie. Ako naman po, nung nakaraang linggo lang, may nanghingi ng, matagal niya nang sinabi sa akin to, no? Nung nanghingi siya ng prayer, sabi niya, ate, pag-pray mo naman ako. Si Linda, yung pong naanyayahan natin ng Mother's Day, yung kaibigan ko, si Linda Fabricante. Sabi niya, ate, pag-pray mo naman ako, gusto ko makapagtrabaho, nag-apply daw siya ng trabaho. Then ngayon, sabi ko, sige, pagpipray kita, sabi ko. Siguro mga ilang linggo yun, tumawag siya sa akin, tuwan-tuwa, sabi niya. Ate, ang lakas mo talaga kay Lord, sabi niya ganun. And, alam mo ba, natanggap ako sa trabaho, sabi niya ganun. Sabi ko naman, sabi ko, hindi, ginamit lang ko Panginoon. Sabi ko ganun, agad-agad sinabi ko sa kanya na, hindi, ginamit ako ng Panginoon para ano, para ipag-pray ka kung ano yung gusto mo. At sabi ko nga, kung kalooban ng Diyos na matanggap ka dyan, yun ang mangyayari, sabi ko. Ginamit lang ko ng Panginoon. Sabi niya, talaga, sabi niya. Tapos siya din, sabi din na, o nga, sabi niya ganun. God is good, oo, sabi ko, amen. Sabi ko ganun sa kanya. Praise the Lord, sabi ko ganun sa kanya. And nag-share na ako sa kanya yung kabutihan ng Diyos. Kaya, tama lang na itaas natin ang Panginoon, hindi yung ating mga sarili. Kasi wala naman tayong magagawa. Diba, napangunahan tayo ng Panginoon kahit saang bagay. No? Lalo na sa pag-share natin, hindi yung tayo ang maitaas, kundi ang Panginoon. Lagi natin sasabihin sa mga sineshare natin, ang Panginoon ang lahat dapat papurihan sa mga bagay na halimbawa natatanggap nila dahil pinag-pray natin, ang papurihan natin ng Panginoon lamang. Yan lang po. Amen. Thank you, Sister Josie. Sino po next? Si mga dangawin po. Dangawins. Hi. Sa akin po siguro very simple lang ang kwan ko. Yung lately lang na I have to increase Him, our God. How do I share God sa pag doon sa work ko? Kasi during break time kasi, may isang table lang doon na good for 6 people. Usually pag break time namin,
usually at a time naman ng break time. Eh, abang nagpag-tating namin doon sa break room, lahat nagkakainan. Pero pag ako naupo, bago ako kain, yuyuko muna ako kahit nagkukwentuhan kami, nagyuyuko muna ako tapos nagpipray ako kahit sandali. Napapatigil sila. Kaya, that's na parang sinosyo ko na ay mayroon tayong Panginoon. Yan sa akin. Si Mrs. Ako naman po ano, parang empty cup. So if I am full of myself, God cannot fill me up. So I have to be empty so that God can increase in love, in kindness, in so many ways. To overflow, magkaroon po ako ng overflow. So yun lang po yun sa akin. He needs to increase, we have to decrease so that the Lord will fill us up to the overflow and to the max. Yun lang po. Thank you. Amen. Thank you. Gusto ko yun. Yung fill the cup. Alright. So it's 9:30. So pag nag-reach kasi tayo ng 9:30, we have to stop yung ating sharing sa devotion and we need to proceed doon sa ating prayer para hindi tayo nag-exceed sa ating time frame. Alright, so we will start with our prayer. Manalangin po tayo sa gabi na to. Hallelujah. Thank you, Jesus. Maraming salamat po, Panginoon. Pinupuri ka namin. Ikaw po ang tinataas namin, Panginoon. Salamat at ikaw ang natataas at hindi kami. At lagi po kaming pumailalim, Panginoon, sa inyong glory, Panginoon. We are lifting up your name, Lord God, for you are the King of Kings and the Lord of Lords, Lord God. Lord, we lift up to you our mga sins, Panginoon. Dalangin namin lahat ng mga nasabi namin, naisip namin at nagawa namin kasalanan. Naway patawarin niyo kami, Panginoon, pagkalinisin niyo ang aming mga puso. Gawin niyo pong karapat-dapat kami, Panginoon, na lumapit sa inyo at manalangin. Pagpapatawad, Panginoon, ang inihiling namin, Panginoon, turuan niyo kami magpatawad kung nahihirapan kami magpatawad sa mga taong nakasakit sa amin. Dalangin din namin na turuan niyo kami humingi ng tawad kapag meron po kami nagawang pagkakamali sa mga tao na saktan namin. Kaya, Panginoon, ang pagpapatawad niyo sa amin. Maraming salamat, Panginoon, sa mga blessings na natanggap namin, patuloy na natatanggap at matatanggap kinabukasan at sa susunod pang mga panahon. Salamat, Panginoon, sa lahat ng mga prayer request namin na na-convert sa praise report, Panginoon. Salamat, Panginoon, patuloy kayo na gumagabay sa amin sa araw-araw. Dakila kayo kahit kami minsan, Panginoon, kayo ay faithful kahit kami minsan ay unfaithful. Salamat, Panginoon. Panginoon, ang mga sumusunod, dinadalangin namin at tumingi kami ng pabor sa inyo, Panginoon, sa mga sumusunod naming panalangin. Tinataas namin, Panginoon, ang mga LA Philnas attendees, members, workers, leaders, ministers, Panginoon. Mula sa number 42 hanggang 55, dinadalangin namin, Panginoon, sa aming prayer list. Si Sister Eden, Panginoon, na magsiselebrate ng birthday niya bukas, dalangin namin na pagpalain niyo po siya sa kanya pong birthday. Dalangin namin, Panginoon, na lahat ng wish niya sa kanyang birthday, Panginoon, lahat ng makakatulong sa kanya, Panginoon, ay inyo pong i-grant, Panginoon. Dalangin namin si Brother Ronald na patuloy niyo po siyang ingatan sa kanyang pagbabiyahe, sa kanyang negosyo. Panginoon, dalangin namin, Panginoon, na patuloy niyo po kayo, i-reveal yung sarili niyo sa pamilya nila na may lumago pa sila na patuloy, Panginoon, sa kanilang pananampalataya sa inyo. Kinataas sa aming Panginoon si Elsa de los Reyes, Panginoon. Salamat sa paghilom, Panginoon, sa sakit, sa successful operation, surgery na kanyang anak, Panginoon. Dalangin namin, Panginoon, na lagi mo siyang bigyan ng time, Panginoon, na free time every Sunday, Panginoon, para mas makapakinig siya sa inyo, Panginoon, at
makadaupang palad niyo siya, Panginoon, na magkaroon siya ng kapayapaan at kapahingahan tuwing Linggo, Panginoon, kasama niya kanyang anak. Dalangin namin, Panginoon, sa inyo mga De Mesa family. Sila June, sila Anna, si Mili, si Hailey, si Andrew. Lord, we pray for them na malaking blessing po sila simbahan namin, Panginoon. Salamat at pinadala niyo po sila simbahan namin. Patuloy niyo po silang ingatan. Lalo na si Mili, Lord, lagi niyo po siyang iingatan na hindi siya mawala, Panginoon, or malingat sa kanila, Panginoon. Dalangin namin, Panginoon, na patuloy silang pagpalain bilang pamilya. Yata sa aming Panginoon sa inyo si Tita Fe, maraming salamat, Panginoon, sa kanyang malakas na pangangatawan. Maraming salamat, Panginoon, sa patuloy niyong pag-aalaga sa kanya. Sa patuloy niyong, Panginoon, na pinapakita na kayo po ang Panginoon sa buhay niya. At dalangin namin, Panginoon, na huwag po siya magkakasakit. Ingatan niyo po siya palagi. At lagi niyo po siyang panatilihan na may magandang puso at contagious na spirit, Panginoon, na nakakahawa na para po mas marami pa pong makakilala sa inyo. Patuloy niyo po siyang gamitin, Panginoon, sa ministeryo. Kayo po, Panginoon, magpala sa kanya, sa po na kanyang pamilya. Yan, dalangin namin sa inyo, Panginoon, si Alicia at si Andrew. Salamat at nakatapos sila, Panginoon, ng middle school. Salamat, Panginoon, at sa kanilang pagpasok sa high school, Panginoon, dalangin namin na ingatan niyo po sila. Pagpalain niyo po sila, Panginoon, at niyo po sila ngayahan na mapabarkada sa mga hindi magandang crowd. Ilayo niyo po sila sa mga drugs and bisyo, Panginoon, at ingatan niyo po sila sa school palagi, Panginoon. Bigyan niyo po sila ng magandang kinabukasan, Panginoon. Dalangin namin si Sister Cherry, ganun din ang kanyang anak na nasa army ngayon. Patuloy niyo pong pangalagaan si Sister Cherry sa kanyang pag-iisa, Panginoon. Kayo po maging husband niya at kayo po, Panginoon, na mag-provide sa lahat ng pangailangan niya. We are also praying for Renaline, Panginoon, na ang Francisco family na nasa malayo si Renaline, Panginoon. Ingatan niyo po siya. Bigyan niyo po siya ng trabaho na mas malapit sa church para po makasama po namin siya muli. Dalangin namin si Brother Rene at si Kiko. Nagpapasalamat kami sa bago nilang bahay na binigay ninyo, Panginoon, na kung saan ay ito lahat ay pagpapala mula sa inyo, Panginoon. Maraming salamat, Panginoon. We pray for our Los Angeles First Church of the Nazarene, ang Filipino, ang Spanish, ang English, at ang North and South Korean churches. For the Church of the Nazarene, please lead us in prayer, Sister Josie. Thank you. Hallelujah. Patuloy po kami sa diwa ng panalangin, Lord. Lalapit po namin ang aming mga kapatid, mga pastors, mga board member, at mga magagawa, Lord. Muna po sa lahat ang aming General Superintendent na magiging bago na po at mag-elect po ng bago, Lord. Dalangin po namin, pangunahan mo po, Panginoon, ang bagong ilalagay mo dito, Lord, yung kalooban mo, ang siyang mangyari, Panginoon. At alam po namin, Panginoon, na ang ipagkakaloob mo sa amin na yung the best, Panginoon, Lord. At dalangin din po namin na si Daniel Sarmiento, Busik, Crocker, Jumbo Sunberg, District Superintendent, Greg Garman, sa health problem po niya, Lord. Ikaw po, Panginoon, ang magpagaling sa kanya, Lord. Dalangin po namin na ang aming the board, Jeff, Pastor Jeff, Pastor Bong, Sister Girlie, Sister Rachel and Sister LB Lapilnas, Pastor Chep, Pastor Norbert, Pastor Bong, Pastor Rabe, and Pastor Cled. Sa English po, Pastor Josue, Michael Mata, Dan Bayer, Pedro Torres, Angela Way, Spanish, Juan Pajardo, Lina Pajardo, Gladys Rosales, South Korea, Kai San Lee, North Korea, Jong Wan Lee, Hailey, MCB, Stark Ortiz, and
Nick. Lord, nilalapit po namin sila sa iyo, Lord, sa kanilang mga gawain, sa mga project nila, sa mga plan, sa mga program, sa mga decision, Lord. Ikaw po ang manguna sa kanila, Panginoon, Lord. Ganun din po ang kanilang mga pamilya, Lord. Ingatan mo po sila, Panginoon, at dalangin po namin na bigyan mo po sila ng kalakasan na nagmumula sa iyo, Lord. Dalangin din po namin, Panginoon, na pangunahan mo po sila, Panginoon, sa lahat ng kanilang gagawin, iisipin, Lord, lalo na po sa mga nasasakupan nila, Lord. Ikaw po, Panginoon, ang Diyos na nakaalam, Panginoon, ng pinakamabuti, Panginoon, para sa kanila, Panginoon. Ikaw, sa iyo sila magtiwala, umasa, Panginoon, sa iyo na sa Diyos na lahat na makagagawa ng higit kaysa maari namin hilingin at isipin sa pamamagitan ng iyong kapangyarihang nagahari sa bawat ito sa amin, Lord. Ikaw po, Panginoon, ang siyang maluwalhati, Panginoon, sa kanilang mga buhay, Panginoon. Ibigay mo po sa kanila ang nararapat, Panginoon, at sa kanilang mga gawain, Panginoon, para sa iyo, ikaw lamang po ang maitaas at maluwalhati. Ito po ang aming samot na langin na may pasasalamat. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Amen. Thank you, Sister Josie. Gusto ko lang i-announce na meron na pong na-elect na GS. No? Mali po yung nailagay ko dito. No? Wala na po. Nag-retire na po si Duarte at si Graves. Kung naaalala nyo, lagi natin silang pinagpipray. Pinalitan na po sila ni T. Scott Daniels, no? Si Daniels at saka si Christian Sarmiento, no? So yun po yung bago nating mga GS or General Superintendents. Pasensya na po, mali po yung nailagay ko na new GS to be elected. Na-elect na po sila noong last Friday, Thursday po. Maraming salamat, Sister Josie. Let's continue to pray for complete healing, provisions, comfort, peace, other concerns. For complete healing, kindly lead us. Justine, thank you. Heavenly Father, we lift up these people to you, Lord. We pray for your healing power to be upon them. Lord, we lift up to you Tita Amy. She's not feeling well. Tita Terry, her cyst to be benign and removed. Pastor Bert for a normal blood pressure. Emmanuel Asma to wake up from sleep and snoring. Tita Analu for surgery veins scheduled and covered by insurance. Diana Santiago for Parkinson's and therapy improvement. Zenaida Mayo, cataract surgery. Pastor Jeff, colonoscopy, June 23. Right knee, left heel. Left-hand pain, Leonila Villaflor, enlarged heart, meds to take effect, and Patrick Noel, able to walk. Lord, we ask, Lord, that you would heal these people. In your name we ask. Lord, we ask that you would give them strength to endure whatever pains they may be feeling, Lord. We pray for provisions so that they would get the medical treatment that they need. Lord, we also pray, Lord, that you would give them peace, knowing that even though they're sick, you are still with them, Lord. You are still faithful. Lord, please don't let, please do not forsake these people, Lord. We know that you won't. Bless them, Lord. Touch their bodies. Heal them. We ask in Jesus' name. Amen. Thank you, Justine.
for complete healing from cancer. Please lead us, Brother Aldrin. Thank you. Heavenly Father, Lord, you are truly amazing, Lord God, and you are most powerful, and nothing is impossible with you, Lord. Lord, we pray for healing, complete healing from cancer po para sa mga taong ito. Yasaremundo, lymph node, Tescuy ovarian, Nova de Guzman bone, Federico Concepcion prostate bone, Roxanne Wong ovarian, Julieta Francisco Abuso, complete healing, Lord. Eli Herradura, complete healing. Ena Laberinto, breast. Ricardo Madrid, lungs. Lord, you did not design them to have this cancer. And Lord, we pray that you will remove these, oh Lord God. Touch them right now, Lord. May they feel your healing power, Lord God. Lord, show them your mercy, your great and awesome goodness, Lord. This will become a testimony of your power, Lord God, and more people will believe in you. More people will be inspired through them, Lord God, that you will use this situation, that this is not a setback, this is a setup, Lord God, to show your glory, Lord God, sa mga tao, Lord God, that this will reach out to more people, Lord God, and more people will have faith in you, strengthen their love for you and their relationship with you, Lord. Lord, maraming salamat po sa kabutihan po ninyo. And Lord, we just have faith and believe that these people will be healed in Jesus' mighty name. For it says in your word, by your stripes, we are healed and they are healed, Lord God. Thank you, Lord God, for the answer, Lord God, to our prayers. We love you. We give you all the glory, Lord. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Amen. Thank you, Brother Aldrin. For personal supplication, let's continue to pray for special favor and request. Giselle, kindly lead us in prayer, please. Thank you. Dear Heavenly Father, Pastor, patanggal po yung number 17. Okay na po. Okay, sige po, sige po. Skip po na lang yung 17, Giselle. Thank you. Thank you. Okay, let's pray. Dear Heavenly Father, we thank you for tonight, Lord, that we had an opportunity, Lord, to pray for one another. We are lifting up all these people that have special favors and requests, Lord. Lord, first we pray for Ate Hazel. May she get the salary that she deserves, Lord. May continue to provide for her as she waits for this increase, Lord. We also pray for Ate Faith and her school, Lord. May she be able to enroll to the classes she needs, and may you guide her on Sunday as well, Lord, as she preach, Lord. May she just speak your word and your truth, Lord. We also pray for Maynard. May you provide him work that would help him and his family, especially financially, Lord. I also pray for my classes next semester, Lord. I pray for good classes and nice professors. I pray for another class that I can take, Lord. I just surrender everything to you, Lord. I also pray for Allison. I just pray that you will direct her and guide her and her decisions in life, especially school and career-wise, Lord. May we pray for good study habits as well that will benefit her. I also pray for Atticlid. May you keep her safe as she goes to her work and also when going home, Lord. We also lift up Brother James and his paperwork. We just pray that everything will be in order and that you will guide and bless those who are working with his paperwork, Lord. We also pray for Tep-Tep. We pray that you will provide him with a job that he will truly enjoy, and may just remove all his worries, Lord. Also, CJ, Lord, you know his heart's desire, especially work-wise, Lord. May you grant him this, Lord, and may this job provide for him and his family as well, Lord. We also pray for Ate Dar's CBEST exam. May you help her and give her knowledge as she takes this exam, Lord. May she remember everything that she studied, Lord. We also lift up Ate Wedge. May you just give her good health and also protection in her everyday life, and also her
board exam, Lord. May you guide her as she takes this exam, Lord. May she remember everything that she studied as well. May she seek guidance from you all throughout her preparation for this exam, Lord. We also pray for Kuya Daniel. We just pray that his green card will be processed faster and that there will be no problems at all, Lord. May you just touch the hands of who will be processing this, Lord. We also pray for Lauren. We thank you, Lord, for her life. We just pray for her continuous improvement for her, Lord. May she be reminded that you are always with her. And may she also seek you in your word, Lord Jesus. We also pray for Ate Mavi. May you always protect her at all times. And her baby, Lord Jesus. We also pray for Kuya Derek's driving test. May you also protect him as he take this exam, and may he get a lenient instructor in his driving school and also his test, Lord. May you keep him safe as he practices as well, Lord. We are also praying for Joshua, Lord. May everything be in order, especially his documents. May always keep him safe and provide a job for him that will sustain his needs and also a nice place to stay, Lord. We also pray for Job as well. We just pray that he will find the direction in life. May he find his purpose and walk the path that you laid for him, Lord. And lastly, we pray for Dito Shane's board exam. May you guide him as well as he prepares for this exam until he takes his exam, Lord. We praise you in everything that we do, Lord. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Thank you, Giselle, for our connecting events, evangelism, discipleship, missions. Kindly lead us, Sister Faith. Thank you. Lord, we lift up to you all our connecting events, evangelism, discipleship, missions. Lord, we pray for the LA District Assembly this coming June 25 to 27, Lord. We pray it will be a successful event. Protect everyone who will be coming there, Lord. And I pray, God, that it would be a refreshing time, and whatever is yung purpose ng activity na to, God, ay maging successful, Lord. We pray even for the election of the new district superintendent during the district assembly, Lord. We thank you, God, because you are sovereign and you are the one who appoints, you are the one who choose, God, who would be the district superintendent, God, for LA, Lord. And we just lift this up to you, Lord. I pray it would put the right person in place. I pray, God, that your will be done. Lord, whoever that person is, that you would speak to his heart, prepare his heart, Lord, and that he would be ready to serve, Lord, in the most excellent way, God, according to your will and leading to him, Lord. I pray, God, for the upcoming family retreat, the family camp on June 30 to July 2. Lord, we thank you, God, because you have gone ahead of us, Lord. More than the preparations, more than the logistics, God, we ask for your presence, God, to move in a very powerful way during the retreat, Lord. Even right now, Lord, we pray for all the participants who are coming to the camp, that you would ready our hearts, that we would be excited. We would anticipate, God, your move, whatever you will reveal. Lord, we just arrest the work of the enemy, Lord, to so any distraction, God, any conflict, any sickness, God, Lord. And we pray, God, that if this will be a very successful event and a harvest of souls, God, will come, God, from this activity, Lord. We also pray for the Pastor's Kids Retreat Ministerial Coaching Initiative at Point Loma, PLNU, Lord. I pray, God, that this would also be a successful event. Lord, we pray for the speakers, the participants, Lord, that you would be the one to guide them, Lord. And also for the kids VBS on July 29, Saturday, Lord. I pray for all the preparations. Lord, I pray for the teachers. We pray for the material na gagamitin. We pray even for the kids who will be coming, Lord. I pray for these kids, God, as young as they are, ma-encounter kanila, Lord. At lumago sila sa
sa relationship niya sa inyo. At marami ding mga bagong bata na maka-attend. I pray for more sinag teachers, Lord, to be added, God, to the teaching team, Lord. This we pray in Jesus' name. Amen. Thank you, Sister Faith, for our popcorn prayer. Anybody can start praying. Lord, we lift up to you the salvation of Ashraf, Shaima, and Amir, the Muslim family that we visited in Ohio. We remember in prayer Robert for his asylum papers, Lord God, and Jody, Robert and Jody's salvation and our family, Lord God. We pray, Lord God, that you reveal yourself to them and give them opportunity, Lord God, to get to know you more. Opportunities na ma-bless sila at tanggapin ka, Panginoon, sa buhay nila. In Jesus' name, amen. Lord, we also Lord, I lift up to you, my brother-in-law. I pray, Lord, that you will give him a chance to repent for whatever he has done in his family. I pray, Lord, na huwag pong maging huli dahil alam niyo po, Lord, kung anong sitwasyon ng pangangatuan niya, na huwag pong maging huli at matumanggap po siya sa inyo, mag-repent po siya, Lord. Humingi po siya ng forgiveness sa family niya, Lord. I pray also, O Lord, that you will send somebody to share the gospel to him at matumanggap po siya, Lord. I know, Lord, you will work in his midst sa kanyang pamilya, O Lord. Thank you, Lord. In Jesus' name, amen. Amen. Dalangin namin, Panginoon, ang yung mga bulkan sa Pilipinas na kayo po mag-pacify, na wala pong ma-victimize, Panginoon. Mga baha, Panginoon, panahon na naman ng tag-ulan, dalangin namin na kayo po, Panginoon, ang magdiktas at magbigay ng pabor sa aming bansa, Panginoon. Dalangin namin na maging handa, Panginoon, ang gobyerno, Panginoon. In Jesus' name, amen. Panginoon, tinataas namin ng bawat tahanan at mga miyembro namin, Panginoon, sa LA Filnas na bago mag-camp, during the camp at after the camp. Usually, Panginoon, there will always be attacks coming from the enemy, kung saan, Panginoon, mayroong mga sakit or tampuhan or di pagkakaunawaan, Panginoon. Sinasaway namin, Panginoon, ang kalaban, Panginoon, na hindi po siya maging prevailing, Panginoon. At kayo, Panginoon, ang mag-cover, Panginoon, sa mga tao namin na pupunta sa camp. Ingatan niyo po sila. Huwag niyo pong hayaan na pigilan sila ng enemy na hindi makarating sa camp, Panginoon. Kung saan ang inyong glory ay makikita at mararamdaman ng bawat isa. In Jesus' name. Amen. Yes, Lord, I pray for the family of Ed Pascual na namatay na po last week. Namatagal na rin po namin siyang pinag-pray. Na peace and comfort po sa pamilya po nila na na bigyan po sila ng kapayapaan and also God na matanggap din po nila yung mga nangyari din po. In Jesus. Amen. Panginoon, tinataas namin si Maynor na nangailangan ng trabaho. Dalangin namin na mag-provide po kayo ng bagong work sa kanya. And din, naalala namin sa prayer si Nick na umuwi sa Guam.
Ingatan niyo po siya, Panginoon. Pagpalain niyo po siya, Panginoon. At pagkaroon po siya ng magandang experience sa kanyang pag-uwi doon sa Guam, Panginoon. In Jesus' name, amen. Pastor Bert, kindly close us in prayer and benediction. Thank you. Yes, God. Amen. Salamat po, Panginoon, sa gabing ito, sa bawat isa, sa bawat pamilya na aming kinabibilangan. At ayan mo nga, O Diyos, na ang iyong bendisyon, ang iyong pagpapala, ang siyang igawd sa bawat isa amin. The Lord bless you and keep you. The Lord make his face shine upon you and be gracious to you. The Lord turn his face toward you and give you peace. In the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Amen and amen. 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 Thank you. Sana natin mga bintana natin at mag-picture-picture na tayo. Pastor Jeff? Oo. Oh. Makikimusta lang. Kumusta na si Tita Ellie? Tita Ellie, okay naman po siya. Nakita, no? Okay naman. Okay naman po siya. She's doing well. Let's continue to pray for her. Okay. Apo. Kumusta na lang pag nakita kayo? Pag nakita kami, kakamusta ko kayo. Yeah. All right. So, kompleto na ba tayo? Ayan, Tita Fe. Ayan ka na, Tita Fe. Ang tagal, ma. Ayan, Aisel. Okay. Si Alison May. Ayan. Si Lajel. Nasa si Lajel. Wala naman. Okay, Dukes. Ayan, ayun, ayun. Okay. Alright. One, two, three, and smile. All right. Good evening, guys. Evening. See you Friday. Bye. See you Friday. Bye.